guys! Welcome back to my YouTube channel, and today isa na namang hashtag masarap ang ating lulutuin. So kung napansin nyo, nakaiba na naman tayo ng itsura sa ating vlog kasi hinahanap ko yung perfect spot ko para sa inyo guys. Ganun naman talaga dapat, di ba? Kailangan perfect. Kailangan match. Kung hindi pinipilit, yung pusong nararamdaman na kapag nandyan ka na, dyan ka na. Okay guys, so alam niyo ba, sobrang excited ako sa lulutuin natin ngayon. Parang ang bilis ko magsalita, no? So ulitin natin. So alam niyo ba guys, sobrang excited ako sa lulutuin natin ngayon dahil today is Friday. Yes, tama kayo guys, it's Munggo Day! Munggo Day! Munggo Day! Yes guys, every Friday nakasanayan na natin mga Pilipino na kapag Friday, laging present ang munggo. Pero bakit nga ba? May connection ba ito sa weekend? Alam niyo ba kung bakit? Ako din hindi ko alam. Pero let's ask Google. Why munggo wish every Friday? No result. Wala pala akong internet. According to some theory, may theory yung ginisang monggo. Akala ko dati trip lang ng nanay ko na magluto ng monggo every Friday. Pero nalaman ko na tradition pala talaga na hindi kumain ng karne every Friday. So ang naging kapalit ng karne is ang monggo. Pero guys, yung monggo nung unang panahon ay hindi katulad ng munggo natin ngayon. Okay, yung munggong kinakain nila every Friday is yung pinalambot na munggo lang. Hanggang sa natutunan na nilang igisa to sa kamatis, sa bawang, na kinagis na natin ngayon na meron na tayong munggo with different ingredients. Okay, so for today's vlog guys, excited ako simulan yung ating hashtag masarap na ginisang monggo. Kasi last week pa ako nagki-crave dito. Yun nga lang, hindi available yung ibang ingredients sa supermarket. Since naka-ECQ pa rin tayo, hirap na hirap pa din lumabas at wala akong nabiling chicharon. So ang gagawin natin, instead of chicharon, dahil meron pa akong natirang Lechon Kawali, wow, pero nasa ref pa siya, malamig na malamig pa, doon sa previous vlog natin, iyon yung gagamitin natin. So ang lulutuin natin ngayon guys ay Ginisang Monggo with crispy Lechon Kawali. Crispy, crispy, crispy. So, ang kailangan lang natin para sa ating ginisang munggo ay, of course, kailangan natin ng munggo, kailangan natin ng ampalaya, kailangan natin ng tomato, kailangan natin ng garlic, kailangan natin ng garlic, kailangan natin ng onion, kailangan natin ng garlic, dahon ng sili. Ito lang yung nakita kong available. Tsaka itong dahon ng ampalaya. Actually, kahit anong dahon yung pwede nyo ilagay. Pwedeng dahon ng malunggay, pwede nyo ilagay. Or spinach, pwede kayo maglagay ng spinach yung para mas healthy. But since ito lang yung available natin, maglalagay tayo ng dahon ng ampalaya and dahon ng sili. Okay? And also, meron din tayong tokwa or yung tofu.
5 minutes later. Hi guys! So welcome back! Ngayon tapos na nating lutuin ang hashtag masarap na ginisang munggo with crispy lechon kawali. Crispy, crispy, crispy. Okay, tingnan nyo guys kung gaano ka perfect. Parang relasyon nyo ng ex mo. Dati. Pero di ko kaya bumitaw, ibigay, masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Ako kasi gusto ko sa munggo yung medyo may nakakagat pa akong munggo. Yung iba kasi gusto nila durog na durog yung munggo nila eh. Parang yung naramdaman nila nung iniwan sila ng taong mahal nila. Pero di ko kaya bumitaw, ibigay, masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Okay guys, so ngayon titikman na natin yung naluto nating ginisang munggo. Okay, so ready na kayo? Ako ready na. Mainit pa. Angat ko muna. Tikman natin with crispy lechon kawali. Sarap. Ganito yung gusto kong munggo. Yung nakakagat mo pa yung munggo. Kasi yung iba parang soup na yung ginagawa nila eh. Masarap to, medyo maanghang. Kaya nilagyan ko ng siling verde. Feeling ko masarap siya kahit walang kanin. Parang ready na ako mag-weekend. Guys, ang sarap. Okay guys, so thank you so much for joining me today and for watching this video. Kung meron pa kayong gustong ipaluto sa akin, please comment down below. And also guys, please like my Facebook page, ralph.tv, and follow me on Instagram at ralph.tv. At samahan niyo ulit ako sa susunod na hashtag masarap!